ating gobyerno po? So mga health professionals po ng buong Pilipinas, Philippine Medical Association, Philippine College of Physicians, 70,000 doctors. Kami po ay nandito para sa ganun po, suportahan po ang panukala ni Senator J.B. Ejercito, Senator Win Gatchalian, 70 pesos, si Senator Manny Pacquiao, 60 pesos per pop. Ito ho ay para tugunan ho ang nagkukulang na pondo po para sa Universal Healthcare na banner program ho ng Pangulo. Pag ito ay hindi na-aproban, madidelay po ang ating Universal Healthcare Bill. At para sa ganun, magkaroon po tayo ng pondo para ho ang mga doktor at ang mga mamamayan po ay libre po ang bayad ho sa consultation, sa medisina, sa laboratorio, at ang out-of-pocket expenses ay magiging mababa na po. Yun po ang ating ho. Kaya lang ho, gipit na po kasi ang session days natin ay tatatlong araw na lang. So dapat po ngayong araw na to, ma-aproban ho ng committee, makapag second at saka third reading, tapos pagka-bicameral, pag nagka-bicameral ho tayo, mapirmahan ng presidente at sa SONA, kompleto na ang kanyang Universal Healthcare Bill, pati funding ho ng gobyerno para dito.